We are now, as Filipinos, we shall now start with the ribbon cutting ceremony, and may we request Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, together with Vice Mayor Maria Sheila Han Laguna Pangan, the Acting City Health Officer Dr. Arnold M. Pangan, and the Director of Manila Muslim Affairs, Director Sheikh Sakaluran Mohammed, to please proceed at the ribbon cutting area. With me with your sincere intention for this historical prayer. This is the first Manila Islam that Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, the maker of this world, to continue the blessing to the present administration of the city of Manila. Please join with me with your sincere intention. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ang pagpupuri lamang ay inaalay lamang kay Allah. Siya po ang tagapaglikha sa pitong palapad na langit at lupa. Siya rin ang naglikha sa atin. Siya rin ang nagbibigay sa ating pangangailangan. Siya ang Panginoon na maunawain at mapagmahal. Siya ang naghahari sa kabilang buhay, lalo sa ating buhay sa mundong ito. Ya Allah, Ikaw lamang ang dapat sasambahin namin. Ya Allah, Ikaw lamang ang aming hihingian ng tulong. Ihdinas siratal mustaqim. Guide us. Guide all the dignitaries who are present today in this inauguration of Manila Islamic Cemetery. Alam namin po, Ya Allah,
Matagal na itong panaginip, matagal na ito na inaasam-asam ng kapatirang Muslim na magkaroon ng Islamic cemetery sa siyudad ng Maynila. Kami po ay nagpapasalamat dahil pinarating mo ang isang leader namin. Ito, si Honorable Mayor Isko Yormi Moreno, nang dahil sa kaniyang liderato at ang kaniyang mga kasamahan sa siyudad ng Maynila ay nagiging totoo ang aming inaasam-asam panalangin na magkaroon kami ng libingan na kapatirang Muslim sa siyudad ng Maynila. Mula sa aming mga apo, sila Raja Sulaiman, Raja Lakandula, Dato Matanda, this is the first time na nakita namin na mabibigyan na marangal na libingan ang kanilang mga apo na natitirang namumuhay sa siyudad ng Maynila. Sana po, tuloy na tuloy dahil binigyan ng aming mahal na mayor ang mga kamusliman dahil he created the member of the councils of the city of Manila. They have created the Office on Muslim Affairs sa pamumuno ni Director Shir sa Kaluran Muhammad. Sana, Ya Allah, bigyan mo sila ng lakas na sana mabigyan ito ng tuloy na ang kapatiran ng mga Muslim ay magiging karamay, magiging katulong sa kapayapaan at kaunlaran. Meet us not a problem of the city of Manila. Meet the Muslim as the solution of some problem of the city of Manila and of course all over the Philippines. Kami po ay nagpapasalamat, Ya Allah, sa iyo. Bigyan mo kami ng paintulot na itong pandemya nang dahil sa itong kapayapaan na tinatamasa namin ngayon ay mawala tuloy itong pandemya. Ya Allah, itong mayor namin ay bigyan mo siya ng lakas, ang kaniyang vice mayor, ang member of the council at kaniyang mga kawani sa gobyerno, bigyan mo sila ng lakas para po sa kaunlaran ng Kamaynilahan at kaunlaran ng sambayan ng Pilipino. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Please rise for the Philippine National Anthem.